Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Ngayon magluluto tayo ng napakasarap na adobo na tilapia. Ang mga gagamitin lang natin, 1 kilong tilapia. Gagamit din tayo ng luya, 2 pirasong sibuyas, 6 na butil na bawang, crack na paminta at saka laurel, kalahating cup ng suka, toyo, kalahating cup din, mantika, bitchin, optional, kalahating cup na tubig. Ipang-mix lang natin yung mga ingredients niya. Suka, toyo, ilagay na rin natin yung tubig. Laurel at saka paminta na crack. Kunting bitchin, bawang, luya, sibuyas. I-mix nyo lang daan guys kasi pag hindi mo siya na mahahalo. Kasi madudurog mo yung isda. Tapos, ilalagay na natin yung tilapia. Napakadali nitong lutuin guys. Pag nagmamadali kayo, ito yung lulutuin niyo. At sa maganda talaga sa palayok magluto. Pag lalo na yung may ganito, yung may mga suka. Kasi ang suka kasi, nakakabutas yan ng kaldero. Pag lagi mo siyang lalo na nakababad sa suka. Pagkatapos, ilagay na yung mantika. Isa lang natin hanggang sa kumunti yung sabaw niya. Lagyan lang natin ng labuyo guys, no. Masarap din to, maanghang. Ang sikreto talaga guys, kung para sumarap yung adobo tilapia niyo, lagyan niyo talaga siya ng mantika. Tikman natin. Sarap, perfect. Napakasarap guys. Makaubos kayo dito ng extra kanin. Tapos magkamay. Naku. Sarap. Ayan na guys, tapos na yung niluto ko na napakasarap na adobo na tilapia. Subukan nyo tong recipe na to kasi napakasarap at saka mura pa yung kilo ng tilapia. Salamat sa panonood. Amping kayo lagi. God bless.